So, anong nararamdaman mo na in-invite ka namin? Hindi ka man nag-second thoughts? Hindi naman po. Kasi lahat naman po nung mga ginawa niyang mga pageants, lahat po sinusuportahan ko po kasi talaga siya eh. Kahit saan po eh. Sinusuportahan ko po siya. Tapos nung in-open up po niya ito ulit, tapos sabi ko, yan, di ba ang tagal mo na ulit hindi nakapag-pageant? Kahit sabi kong ganun. Tapos sasabi ko, para matupad mo pa ulit yung mga pangarap na gusto mo, kahit alam ko na yung ibang pangarap, give up mo para kay Bibi. Yung sa Miss World, di ba kasi ngayon na nagka-Bibi na tayo, alam mong hindi ka na makakasali ulit doon. Pero give up mo yon para sa atin. And alam mo naman na pinlan natin si Eva, di ba? Parang months lang eh, na nag-decide kami, dapat mag-ano na po siya, magte-train na po siya for Miss World po. Yan po. Tapos parang nabalitaan nung sinabi ko sa kanya na kasi po nagkaroon po ako ng diabetic po kasi ako ngayon. Parang sabi rin po ng doctors na baka mahirapan sa future na magkaroon ng baby. So anong gusto mong itanong ngayon kay gusto ko po itanong sa kanya sa sobrang dami nating pinagdaanan sa itong 8 years natin. 8 years na tayo, 'di ba? Sobrang dami nating pinagdaanan. Alam ko 'yan. Sobrang dami mong pinagdaanan, alam ko 'yan. At sa nakayanan mo pa rin akong mahalin ang buong buo at ang ating anak. Nagsisisi ka ba na hindi ka na nakapag-pageant ulit nung sa... Gusto ko lang malaman sa iyo yung totoo ngayon if parang nagsisisi ka ba na hindi ka na nakapag-pageant ulit. And itong sa 8 years natin, kailan mo na-realize na ako na talaga yung parang true love mo and ako na yung papakasalan mo and ano yung turning point sa 8 years relationship natin na nag-yes ka nung nag-propose ako sa'yo? Actually, sobrang, sobrang grateful ko talaga sa'yo kasi you've always been there for me. Lahat ng napagdaanan ko, lahat ng mabigat na napagdaanan ko, you helped me get through it. Kasi ano po ako eh, rape survivor po ako. So, when that happened, wala akong malapitan. I couldn't tell my mom kasi hindi ko matake na makitang madurog yung puso niya. Parang I kept it to myself lang. And I was living in the darkness for so long. Pero yung ikaw, nung sobrang durog ako, you helped pick up the pieces talaga. Even though alam ko naman na hindi ko kailangan ng lalaki para mabuo ulit. Tinulungan mo ako, you were there for me. And wala akong regrets. Kasi lahat binigay mo sa akin eh. Lahat ng support, lahat ng love na kailangan ko. And seeing how you took care of me, alam ko na magiging mabuti kang dad dun sa future daughter natin nung nagpa-plan nga tayo na magka-baby. So, wala akong regrets. Kasi if I went down that path, kung tinuloy ko yung pageant career ko, I wouldn't have what I have right now, which is yung happy family. And I thank you. Wow, thank you very much, Lian Quinto. Baka hindi man natuloy ang Miss World, baka eto na talaga yung, baka ito naman yung corona talaga na nag-aabang na iputong lang sa ulo mo ngayon, di ba? Pero sumali man siya o hindi, siya naman ang Miss World ng buhay mo, di ba, Angelo? Opo. Siya ang Miss World, siya ang Miss Universe, siya ang Miss Intercontinental, Miss Tourism. Lahat ng Miss siya. Kaya, kamusta yung sinagot niya sa'yo? Kahit ako po nung time na yun, sobrang nadurog po ako nung time na yun. Pero, like, habang in-open up niya sa akin yon, nung in-open up niya sa akin yon, like sabi niya sa akin, harapan lang. Tapos, as in, wala akong nasagot sa kanya. Like, nakatitig lang ako sa kanya, sa face niya. Then, tumulo na lang yung luha ako. Tapos yun, sabi ko sa kanya na parang kahit anong mangyari, nandito lang ako para sa'yo. Kung ano man yung past mo na nangyari sa'yo, sabi kong gano'n, hindi mo kasalanan yon. Pinapaintindi ko sa kanya na hindi mo kasalanan yon. Yun lang, sobrang nagte-thank you lang ako sa kanya bilang mami ni Eva and yung pag-aalaga niya sa akin. Sabi niya, kung
mahal mo talaga ako, baby. Sabi niya sa akin ganun. Kung mahal mo talaga ako, baby, una mong mahalin sarili mo. Kasi pag ikaw nawala dito, paano na kami ng anak mo? Love you. Wow. The person who truly loves you will teach you to love yourself. Wow. Thank you very much sa pag-share nyo ng istorya sa amin. At hindi wala mang Miss World. Di ba meron namang Mrs. World? Oh, baka in the future, pwedeng ikaw talaga ang Mrs. World natin. Thank you very much. Ray Nanay number 3, Lian Quinto at ang kanyang asawa na si Angelo De La Rosa. Liliwanag na ang entablado para sa pinakamagagandang babae sa balat ng lupa. Ang ating mga ulirang ina ay sasalang na sa ating palasyo. Ito ang Reyna ng Tahanan!